Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Nandito kami ngayon sa M Plus sa Naga City. Ngayon, guys, kakanta kami ngayon sa Wish. Yeah, isa tayo Wish sa mga bus. invited. Isa kami sa mga invited para pumunta dito sa ating Wish 175. Dito kami. Kita tayo So, mamaya. yan. Ganda dito ng place, guys. So, tingnan nyo.